Susunod naman ay itong vintage starting lining up collections. So nabili ko po siya ng $2 each. So nabili ko po rin siya sa isang yard sale. So ang ginawa ko po ay nagre-research muna bago ko po siya talaga siya pipresyohan kung magkano. So medyo na-shock po ako nang nalaman ko po yung mga price range nito. Ito yung mga prices nitong mga vintage starting lining up from $8 pataas. Pero papunta po tayo sa mga sold items kasi dito po ako nagpapase sa aking mga prices. Sa sold items naman ay from $6 pataas. So kung makikita nyo, meron po dito nabinta ng $1,000 for a lot of 8. Pero nagdidepende na po talaga to sa mga players. So I decided na ibenta po siya ng $67 for a set of 3. An hour after po, nabenta po natin siya. So kung maalala nyo, nabili ko po siya ng $6 total. Nabenta po natin siya ng $67.